104.7 IFM. Report! Hinikayat ng Commission on Elections o COMELEC Pangasinan ang voluntaryong pagtatanggal ng mga aspirante ng kanilang mga campaign posters kasunod ng nakatakdang pag-uumpisa ng uplan baklas ng ahensya sa lalawigan. Ito ay sa ilalim ng COMELEC Resolution No. 11086 kung saan nakasaad dito ang pag-aalis ng lahat ng uri ng election propaganda 3 araw bago ang pag-uumpisa ng campaign period. Sa naging panayam kay COMELEC Pangasinan Election Supervisor Attorney Eric Oganisa, ito ay upang maiwasan din ang posibleng pag-issue sa kanila ng show cause order. Sa COMELEC kasi, nagagawa lang natin yan pagdating ng yung pag-end of the campaign period. Katulong natin yung DILG na sinusulatan sila para sila na mismo yung magtanggal. Pwede namang sila na dahil nga bawal na para maiwasan na sila ay ma-issuean ng show cause order or direct filing na, sila na rin sana yung mag-voluntaryo na magtanggal. Muling ipinaalala ni Oganisa ang mga lituntunin ukol sa campaign posters at iba pang mga election-related materials na kinakailangang mag-comply sa umiiral na election laws, rules and regulation, maging ang Omnibus Election Code and Republic Act No. 9006 at ang Fair Election Act. Epektibo ang mga kautusan at batas sa lahat ng mga opisyal na kumakandidato, kaya naman sinumang mapatunayang lumabag sa mga ito ay may karampatang parusa tulad ng pagkakakulong maging ang perpetual disqualification sa mga public offices. Mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Aracat, Tatak, IFM. IFM News! IFM News! IFM News!